Diyos wala ko kayo nito. May nabaliw na din tayo. So, doon sa Dilag, sa una kong pag-abot ng 1967, walang mga tao dyan. Puro na tribal din, mga ibang tao. Kamay. O kadagaran, puro sa kubrisman. Wala yung mga building-building na yun ngayon. Dala lang yan sa among accomplishment ng mga tao. Ay yung mga tao, una, sa mga problema, ulit ang inabuhin yan. Ang inabuhin yan, ang agad, ang ano, na hindi manutong, ang unahan, ang matay, ang init, ang kumina, hindi ganito, hindi mabuhin ko yung tatlo sa akin, ang matay. Ang araw na karoon, ay mura na usap na, so, maayon na ang kanila. Ini ang aking isura sa inyo, ang simulanan ng Dinagat, o sa ng Dinagat ay ang katulad. Bago pag-abot sa Dinagat, naintindihan ako na ang aming Supreme Leader at yung DMA na nandito ko, mahimo, abroad, hindi na, sa kanya, hapot ako, ito na, ang explanation niya. Pero, gawas ako ng Kristo, okay na. Lumas na ako, continue na ako. I-appeal, uban, ang imong unong anak. Ay namatay na. Yung mami mo sa San Jose, kayo mo na ang imong urod. San Jose, Dinagat. Mga kandihan na, napugos ako. Hindi yung suri naman tayo kasi sa prison ka magpapare. Hindi maala ako sa iyo. Dahil sa ako. Kung ako magtupan, ang pang-tuloy na sila. Malutpan, siyempre, malutpan. Isol kasi, anak ko anak. Patay ko mga level ng tawa ko. Ako na lang ko isa. Ako isang patient. Dala ko sa Dinagat. At ito yung 1966. O dito, nag-isol-isol ang panginabuhi ng mga tao. Naluluhala ako sa edukasyon. Ang mga bata, nag-aaral, mula, nag-aaral, tawag, nalito, bataya, ulit, hindi na makapasok balik sa eskwelahan, notebook, nalulong, bata. So, medyo na-challenge ako. Dahil walang professional sa Dinagat, katulad ko, na pag-graduate na ako sa MSU, ay mag-graduate ako ng Dinagat. Merong mga professional dyan, mga metro, karamihan. Sityo, yan ang professional. Pero wala lang mga technical men, walang